Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Andito tayo ngayon sa Motoposh, Florida Blanca, Pampanga, Barangay Mabikal. Para dito sa nakikita natin sa likod natin, itong Motoposh Typhoon 150 na 2023 model. Ayan o, kung makikita natin, carbon Lodi. Wow! Yan. So, aalamin natin to, ikutan natin ng konti at alamin na rin natin yung presyo and then yung installment nito. So, abangan po natin yan. Pero bago yan, ay huwag nyo kalimutan na mag-subscribe sa aking channel. And then, click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga sunod kong videos. Then, patuloy nyo kung follow mga kapatid sa aking Facebook page na Noxky Vlog. So, stay tuned po. God bless. Noxky Vlog. For inquiry, makikita natin dyan yung kanilang contact number sa kanilang signboard. Ayan po. Shoutout nga pala sa mababait na empleyado ng Motoposh Florida Blanca. Shoutout kay Sir Trece G. Medina, Dexter N. Alanis, Maylin L. Soto at Ruel S. Mendoza. Thank you po. Bagong modelo ng Motoposh Typhoon 150 na alam naman natin siguro yung kaparehas nito pag tinitingnan natin, no? Ang kinagandahan dito, una ko agad na napansin sa kanya itong pagka-carbon niya mga kapatid, oh. Ayan, makita natin, napaka astig nung kanyang fairings. Yan, carbon Lodi. Yan yung nakita ko dito, kaya napakagandang tingnan, looks premium ang dating mga kapatid. Tapos dito sa may telescopic port niya, meron din, no, may guard pa siya dito na carbon fiber finish. Pero hindi naman po ito totally talaga na carbon talaga. Ito yung, kung nakikita natin yung mga nilulubog yung mga fairings para maging ganito yung design itong Motoposh Typhoon 150. Ayan yung simpleng decals niya dito na Motoposh. At sa looks niya mga kapatid, napaka sporty ng dating. Meron din siyang araro dito sa ilalim, puro carbon fiber finish na po lahat ito. Tapos ito lang yung kanyang decals dito na Typhoon 150 na kulay silver gray, no? Ayan, napakaganda ng forma din dito sa may headlight. You know, ang astig din ng forma. Carbon na rin yan. Meron siyang windshield dito na maliit. Tapos smoke lens ang kulay. Then sa ilaw ng headlight ay naka halogen bulb pa. So pwede naman natin yung bilan ng LED light sa aftermarket para mas maging maganda, no? Pati yung signal light, halogen bulb, dalawa yung ilaw niya dito sa headlight, no? Ayan. Ito yung high and low siguro, no? Tapos meron na rin siya ditong parang winglet, ayan, no, sa harapan, naka carbon finish na rin. Meron din siyang aerodynamics dito kabilaan. Tapos dito sa kanyang fender, carbon fiber finish na rin, naka telescopic fork. Tapos may guard nga, ayan, makita natin maganda. Then sa disc brake, ayan, makita natin malaki yung kanyang disc brake. Then ang isang
ano pala nito, hindi pa siya naka-tubeless. So tube type pa rin ito mga kapatid, pero madali na lang ipa-tubeless ito, no? Tsaka kung i-modify naman natin, pwedeng gawin itong de-rim set na kapatid, mas gagaan yung motor natin. Yan. So nasa inyo na lang mga kapatid kung gusto nyong i-modify. Tapos sa inyong kanyang makina, makita natin dito. Yan o, malaki na rin yung makina nito dahil 150cc. Then dito naman sa size ng gulong ay 2.50 by 17. Tapos dito sa likod, ang size ay 2.75 by 17. Naka-mags na rin yan. Then disc brake sa likod, saka sa harap. Tapos naka single pot caliper na malaki dito sa likod, no? Then sa kanyang muffler makikita natin ito, parang stainless yung design niya. Then sporty na rin yung dating dahil nakaangat na rin mga kapatid. Tapos ito yung kanyang dulo, no? Hindi lang natin marinig yung tunog nito dahil wala pa siyang battery and gasolina. Pero maganda daw ang tunog nito mga kapatid. Meron pa siyang kickstarter, yan. Ganda-gandahan din dahil kahit wala nang karga yung battery natin, magagamit pa rin natin yan. Papandar pa rin natin. Then sa makina niya sa ilalim, ito kulay matte black. Then may tatak na moto push. Then dito naman yung kanyang preno sa likod. So naka hydraulic disc brake na nga yan mga kapatid. Then napakaganda ng fairings niya, oh. Ito, malaki yung aerodynamics niya dito para sa makina. Pati ito, tapos meron pa siya ditong design, oh. Ang ganda rin, no, napakakintab ng pagka carbon fiber niya, kaya ang gandang tingnan talaga. Kumbaga pansinin ito sa kalsada mga kapatid. Din sa harap nakaka dual flat caliper. Yan. Tapos meron ding tinginan ng langis dito sa makina niya, no. Then pagdating dito sa kanyang panel, ito naka-analog type. Tapos andito na yung kanyang speedometer, odometer. Tapos dito yung fuel gauge meron, ayan. May tatak na motor push dito. Ito naman yung signal light, indicator, then neutral, tsaka sa headlight. Then may digital dito para sa cambio, no? Ang cambio nito ay 5 speed po. Ayan. Ito naman yung kanyang ignition key, standard. Then pwede rin nating mailak ito. Tapos sa handle niya, ayan, naka clip on handlebar na parang sa Raider din ang dating. Yan. Then may switches niya dito. Meron siyang bukasan at patay ng ilaw. Then high and low, turn signal light, busina. Then yung clutch, yan, malambot din yung clutch. Then dito sa kabila, electric starter na lang dito. Tapos yung throttle niya, yan, maganda rin yung hagod nito, ayan. Then yung preno naman sa harap, ito naman yung kanyang brake fluid. Then dito makita natin sa design, sa kanyang fairings dito, ang ganda, oh. Napaka premium ng dating. Pagdating naman dito sa upuan, ito ordinary lang din mga kapatid, pero sakto, malambot lang din. So nasa inyo na lang kung gusto nating palitan ng seat cover o pagandahin pa natin. Yan. Then tingnan natin kanyang compartment. Ito, compartment niya hindi naman malaki, no, maliit lang, no? Malalagay lang natin dito mga bimpo or basahan at mga tools, kasi andito yung kanyang battery. Yan. Kagandahan, nasa taas na, kaya safety for flood, so, sa mga baha. Yan. Then dito sa kanyang tank, ito, at ang fuel capacity ay 4.6 liters po. Yan yung kanyang tank capacity. Then sa kanyang grab bar, ito naka glossy silver, maganda rin, no? Ayan, no? Para may kapitan yung ating OBR. Then pagdating dito sa kanyang taillight, ito halogen bulb pa rin yan mga kapatid, pati yung signal light. Pero pwede natin palitan ng LED yan kung gusto natin. Then dito meron siyang reflectorized sa fender sa likod. Then ito naman yung fender niya, maliit lang din pero mahaba. Tapos ito naman yung kanyang plate holder, ano. Yung kanyang cambio, naka single shifter. Naman yung tapakan ng sa rider. Then yung pihitan niya ng sa gas, ito makikita na natin dito sa labas. Tapos sa kanyang frame makikita natin ito yung bakal, mukhang matibay naman mga kapatid, no? Solid din yung pagkaka-welding.
Ayan, makita natin. Tapos sa kanyang swing arms, naka tubular type. Kaya matibay na rin. Then dito naman yung kanyang angkasan, no? Footrest ng angkas. Yan, napiplip din. Then maganda rin yung pagkaka-design, no? Yan, no? Pwede parang mapalitan. Naka Allen bolts pa, mga kapatid. Then dito yung kanyang chain drive. Ito, naka 38 ang kanyang rear sprocket. Din sa unahan 14 ang nilalagay dito, kaya naka high speed na rin to, mga kapatid. Then side stand, ordinary lang din. Ayan. Tsaka center stand nya okay din dahil malaki din yung bakal na ginamit. Yan po yung Motoposh Typhoon 150 sa gusto ng ganitong motor, no? Yan, pamorma din, mga kapatid, pwede. So alamin natin yung presyo nito. Ipa-flash ko na lang sa screen, no? So punta na lang kayo dito sa Motoposh Florida Blanca, Pampanga para sa mga motor na gusto nyo kunin, ano? Tapos meron pa sila dito, mga kapatid, na mga pang Pantra, brand new and repo. Yan, kung makikita natin dito, may mga presyo na dito, mga kapatid. Itong Pinoy 155, brand new to. Ang cash nya ay 46,000. Tapos installment, may down payment na 3,400. 1 year 5,017, 2 years 3,042, 3 years 2,383, rebate pa ng 200. Yan. Brand new Motoposh 150 or 155cc. Ayan, preparo lang yan. Nandito. Puro 155. Ito naman yung 125 na brand new. Ang cash price naman ay 39,000, installment, down payment 3,400, 1 year 4,413, 2 years 2,676, 3 years na ay 2,097, rebate pa na 200. Yan naman po yung Motoposh Pinoy 125. Then meron din sila ditong Motoposh Evo 150, no? So inquire lang kayo para malaman nyo yung price nitong brand new na Evo 150. Then dito meron silang mga repo dito na mga motor Evo 150. Ano, 33 months na lang ang babayaran natin dito. Tapos ang monthly nya ay 2,861, rebate ng 100, bali 2,761 na lang. Ayan. At nakalagay dito additional 200 upon release, no? May dagdag pa na 200. Ayan, meron sila dito maraming mga repo na 150cc. Then meron din ditong repo na Vida 110. Ang cash naman ay 18,000 na lang. Ito, yun, no? 18,000, meron ka ng repong motor. Meron din ditong repo Typhoon 150, cash na 32,000. Installment naman for 1 year ay 5,050, 2 years 2,900, 3 years ay 2,150, rebate pa na 100. Ayan, ganun din, same process din, mga kapatid. Then dito sa kabila meron pang repo dito. Punta natin. Ito repo naman ng Pinoy 155. Cash nito ay 35,000. Tapos installment 1 year 5,050, 2 years 2,900, 3 years 2,150, rebate 100. Yan, meron ka ng repo na 155cc. Yan, mag-inquire kayo kay Sir. Ano ba pangalan niyo, Sir? Roel. Sir Roel, yan. Makita nyo yung gwapong ano dito, sales representative ng Motoposh. So ayan lang po, mga kapatid, yung ating maikling update din dito sa Motoposh Florida Blanca, Pampanga. So maraming salamat sa panonood. God bless po.